ko yung bibigyan sa'yo. Kainan sa tabing daan. Na. Kainan sa tabing daan. Sa tabing daan, kainan. Presko pa kayo niyo. Ayan. Lalam. Kain kayo kain. Tidak. Pinakbit. Ayaw kumain kanin? Ha? With the rice? Pagpapakayo na mo yan? Na? Ayaw kayo din ang kanyan? Ayan, kainan sa tabing daan. Amen. Pinakandamengan. Ah, water kan, water. Another cup. Cup. Nanyang baryo kanya ni Santa Barbara? San Antonio na. Ikaw magluto ko rin eh. Saan tingin talis? Ang tao? May tao. May tao. Ay, ako na chinelas. Saan tingnan? Bigyan mo ka ng... Kaya pa mo katunog lang ng tangan daw. Wow. Ang laki. Mga anghel, oh. Dad, oh. Picture kayo, picture. Picture. Yan kayo, picture kayo. Doon kayo doon. 1, 2, 3. Tingin. Tayo kayo, ayos tayo. 1, 2. Tingin. Psst. Wala.
Oh, yan. 1, 2, 3. Ay, ang ganda pa. Parang castle. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Ang ganda. Wow. Kulay green na green, no? Oh, sama ako. 1, 2. Ulit ya. Isa. 1,